Barber's Salon for men and women is open daily until 6:30 p.m. Feel confident, feel beautiful. Let Barber's Salon for men and women bring out the best in you with their well-experienced barbers and beauty experts. They also offer their original Barber's pomade and other beauty products for women. Book yourself now and call Barber's Salon for men and women at 0917-533-3552 or 075-656-4119. Walk in and walk out with pure confidence. Barber's Salon for men and women. This is DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, whose sole mission is to inform, to educate, to entertain, delivering to all Pangasinenses news that is true, public service that is sincere, commentary that is fair, and entertainment that is proudly Pangasinense. This is your DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, going beyond just being number one, working towards total domination. Diyan Pangasinan, walay saksa kaya radio station ya iiyag na Saray Pangasinense. Diyan Alcala, Paborito! Bautista, Paborito. Benalona, Paborito! Lawak, Paborito! Puso Robio, Paborito, Santo Tomas, Paborito. Season, Paborito! Ordaneta, Paborito, Tanjad Villasis, Paborito! Aya, 88.1 Radyo Pangasinan. Balita sa umaga. Musika walang sawa. Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. Sa Pangasinan, ito ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito! Kahit saan sulok ng Pangasinan, Paborito! ikaw ang pinag-uusapan. Paborito! Ang radyo na paboritong amayan. Paborito! DWJE 88.1 FM ang pinapakinggan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paborito! Paborito! Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito! Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito. Sa iprograman mangiter, nadalan at saray ay sa kiyan linawa. Tang opinyon, unong adliknaan na saray umbalay at saray issue. Yung makakaapekto at bilay. Kawayangan, tan kanupugan na balang sinansakay. Lignaay babalay. Kaulop, tan kaentabay. Susari manangilaban at kanupugan tan kawayangan at saray umbalay. Kapaborito RJ Jimenez, tan kapaborito Joseph Kanilang Bakani. Lignaay babalay. Naringalan, Lunes yanggad Biyernes, alas 8 yanggad alas 9 nakabuasan. At DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Lignaay babalay. Good morning! Naimbag ngalda, bigat kada kayo amin na po. Maabig, yakabasan, Pangasinan Dagupan. Wadya tilalamat, yung mga iparuntal na sari balita, isyutan komentaryo, ni Pakar at sari matuan. Liknay Balay! Siyempre kalopkan tabayo sa reka paborito yo amigo yo RJ Beray Jimenez at your service always. Tanse magtaralingkor, magtaryon kapaborito Joseph Kanilang Bakani.
Kaulop kanta by Timot at Sain Agaw. Agaw la tatin tanagagik na Huwebes, Petsa 7, bulan na Agosto taon 2025 at technical side. Andi Arom, the only one, Engineer Nixon Dakal. Maluram so tawon, mandang nangis so tawon. Wala dalan mo nura na mo. Kinatamba sinuganan mo. On, wala. Oo. Maya-maya. Although karuman, talagang buyo-buyo so kanda. Ya, dugaman, buyo-buyo. Oh, na may maksil. Maksil. So, ter na oran karuman. Da bandad da ngarom, alas 5 lamang na pasado eh. Mhm. At lapod saya so ilaluan tayo lang ulat atin tanagagik. Iya singer na sa kaya low pressure area. Mhm. Yan o magmaliw yan bagyo. At low blood Philippine Area of Responsibility. Si Katuyay tawagan dan Fabian. Oy, Fabian ha. Fabian. Mhm. If letter F, San Fabian. Yan, Fabian. okay. Mhm. At ingat-ingat lang po tayo mga kapaborito dahil nasa bandang Aurora na po to at dadaan muli ng Northern Luzon. Nako. Mm. Palaging Northern Luzon ngayon, di ba? Panahon natin ngayon. Panahon natin. Mhm. Last time sa Visayas lang, Oo. Mindanao, ano? Oh, pagkaago natin dito, Oo. oran naman nila doon. Doon, oo. Kaya pero dyan siyudad na Dagupan, wala ni Ray nasasalinap na danom. Mhm. Nagkalalal sa rikab kaabunganda. A few of them, to mention, nalilingot si Ame Abong Dadi Madam Linatan. Kaba mo ni Madam Ayon Lina. si Madam Linatan. Oh. Di tanay Good morning. Arellano. Mhm. Untan mat di man Rizal. Di mat abong mat na Madam Rose Teng Mejia. May makanggaway Rose 4 na saman. Oh. Ang may Rose 4 na saman. Yes, so. At ganatan sa linap nira na danon. Ay, So nako. dakang nira so sari lugar mat. Hindi pa Bigaran nira. pwedeng ipairam yung yun? Yung Movable? moving kuan Water pump? water pump. Mhm. Baka pwede. Baka Para- pwede. Kawawa naman yung mga ibang taga-Dagupan. Mawala na yung mga stagnant, mga hindi umaagos, umaasa na lang sa sikat ng araw para yan mag-evaporate, di ba? At masipsip ng lupa. Yes. Dahil walang patutunguhan, nandun lang. Stagnant nga eh. Kaya sana matulungan din natin sila kapaborito Jane. Nagkalalo lang at kaukulan damat siyempre tulungan timat ira ang gano well-to-do. Inipasan mo lang well-to-do. Siyempre sa linap mo dire danom atay relief goods. Agaw kapaborito Oo, Jane. syempre. Para amin itan. Correct. Aliwan para pigaran totoo lang bangahan. Although siguro indanday prioridad may talagang nasalinap pero talagang asalinap na danom ilapag nyo na. Yes. Oo. Idan nyo matira nasa may relief goods sa tatong tanagagi Yes, ka. oo. Tapi Para nalik na damot. Ya So, tagara panangaryo, ya taga actually matuan serbisyo. kung tutuusin naman ka paborito RJ, dyan sa ito gimat kwartalam lamang tan, Yes, kwarta so, gobyerno, and pwede these are naman, di ba? taxpayers. Saka naka-budget naman, di ba? Oo. Ibig sabihin, bilang na yan. Oo. O, pigaray household, parang gano'n. Di ba? Diyan naman yung kinikwenta eh. Yes. Kung magkano, ilan yung ilalabas sa pondo dahil na-declare naman na nasa silong ng kalamidad, di ba? Yes. Yung isang bayan o lugar. O, di, Kaya, ito rin. Dapat walang pinapabli. Correct. Di ba? Kung ano Oo. yung dapat ibigay, Ibigay. Kung Oo. ano yung dapat nararapat, ibigay. Dapat ibigay. Oo. Tulad Kaya na nga, lamang ng panibugho. O baka mamaya may ano ka dyan. Ng isang konsehala. Di ba? Alam mo yon? Yung panibugho. oo. Ano ba yung panibugho? yung parang sama ng sama ng liknaan. loob ng liknaan. Oo. Ba't pa yan kasi pinagkakait? Yes. Di ba? Nung narinig ko yung nasa video, parang narinig di ba mo? ako halal? Parang mga ganun. Oo. Di ba? Dapat Pero alam mo- ibigay, yung dapat ibigay, Oo, nararapat sa yes. isang, di ba? Honorable at kinausan, nakakalangan. Bakit may mga ganun? Di ba? Actually, buti nga yung may naninindigan pa sa ganyan kapaborito, Oo, Jay. di ba? At gusto nga nung konsehalang yan, magkaroon talaga ng Ay, nako. yung accountability. Mhm. Dapat malaman natin
anong nangyari doon sa calamity fund ng siyudad ng Dagupan. Yun. At Oo. tuloy hayon. Pati yung katulungan sana sa pagbibigay serbisyo. Hmm. Pinagkait. Parang ganon. Yung Oo. staff. Staff ba yun? Walang staff. Walang staff. Oo. Grabe. Narinig mo na yun? Oo, narinig ko kanyang, na yun. Damdamin. Isiniwalat. Oo, na-play ko ngayon nung kuwan eh. Na-play mo na yun. Oo. Nung absent ako. Nung Oo. birthday ko siguro. Yung birthday mo. Nung birthday mo. Ay, salamat nga pala Oo. sa bumati at alam mo na, nagbigay ng pagmamahal yan. Ayan. Sa birthday natin, nung August 5. Oo. So, sana... Ay, na-play mo na yun. Na-play diba? ko na yun. Diba? Nako. Nung narinig ko, ano ba to? Ano ba to? Panggigipit? Ano? Paano? Ay, Diba? nako. Ay, nako. Pagbibigay serbisyo sa taong bayan, di ba? Wag nang siblitan yung ating mga nasa kapara nating LNB. Alam mo yung LNB? Uy, namimiss ko na si LNB. Oh, Lingkod ng bayan. lingkod ng bayan. Di ba? Oo. Para Yan na nga yung marami kayong maglilingkod Oo. para sa bayan. Yun na nga yung sinasabi ko, kapaborito RJ, noong birthday mo. Sana bawas-bawasan natin yung sobrang politika. No, di ba? Kasi dahil sa sobrang Ay, nako. politika, may mga naisasantabi na tayo na mga concerns na dapat i-address natin. Yes, oo. Tulad Tama. ng flooding. Oh. Nako. Yung flooding, halimbawa. Alam mo, may nagkwento sa akin, kapaborito RJ, sa Nabotas pala, ditad Nabotas, ditay paggawaan dari makinarya na baluto, vapor. Okay Ang kakabalog, yung machine, iarara may ilise, kwanto nira. May mampalis na baluto. Yon. And Nabotas is among the cities na kapag ka ganitong panahon, talagang nalulubog sa baha. Oh. Kung hindi ako nagkakamali, Dahil may butas, hindi naman. wala naman. Hindi tulad nung nangyari dyan sa Santa Barbara na may nabutas. Yun. Nasira naman yung dike yun. Ako. Ngayon, ang ginawa ng Nabotas, ang pamunuan, local government ng Nabotas, para hindi sila bahain ng mahaba-habang panahon, kapaborito RJ, inusardaman. So, panggagawadan na ilise, panggagawadan na machine, na sari vapor, para higupin, and they have at least mga pigara may babagatumay ang istorya siya, more or less 40 plus. Nalilingo, 47. Pumping stations at nabotas yung kakabalag susamay usarandan machine. Tapian jaruntan, noon sa bilayan unyaran si Bilao, ag-ira na dulap. Walay man supsup. Walay man supsuk. Jad sara may kada pumping stations, jad tuktuk to may pumping station, walay quarters na sa may managbantay. Ya steady la demand la unogip, sanagaw, sanlabi, kapaborito RJ, tas ikatulay man maintain na sa may machine, pumping machine, si katumotla so sa may man-on, no wala itawag dat sikara, ya i-switch da may machine, tampol. Supunto la. Supunto la i-switch da lang tampol. So, ganun po yung sistema nila walang doon. stagnant. Walang stagnant na tubig sa loob ng Siguro Nabotas. sa mga nakikinig sa atin, si Kimot, agyunununutan niya below sea level sa Dagupan. Pangibantakan day, nusupsupun day, tamalalapod ilugay. Aman siguro sa argumento da. Nga walay nababasak sa kanunutan day. Ubatan ko ta na So, argumento, ubatan mo. Kasi sa kapaborito, iba RJ. kada, andeta, ababa, o below sea level, so Dagupan, pangipampamutay danumay, babagay, di man siguro nabutas. Abubay dayat, kanyan wala supay bantakanda. Atan siguro, so walad kanunutan na sa ramay. Ono na. Ono na. Okay, ubatan ta kapaborito RJ. Ubatan mo, Ubatan ta. kapaborito Joseph. Uno nan ubaat. No untan so pangipasan ng tayo yarason. Sa itupat natan, akin ay ang gaputalay na almo tayon solusyon. So tatanggapin na lang natin na we are below sea level at hindi na tayo gagawa ng solusyon para maibsan yung problema natin sa pagbaha.
Parang kwan yan May parparo sa may tanggapin na natin. Ah. Ipunin na natin. Ipunin na natin. Pangalawa, kung ang nabotas hindi rin below sea level, bakit sila nababaha? At bakit kinakailangan nilang gumawa ng mga pumping stations para alisin, supsupinda, may danom, i-pump out the ilog o dito Walang sa may doon, creek. walang road elevation, wala naman. Walang road elevation. Pero Hindi nila sinira yung mga nila. daan nila. Pero na-resolve po nila yun. Ito, baka pwedeng, Oo. 'di ba may mga ano 'yon, yung magpupunta ka sa isang lugar para mag-aral ng kanilang sistema, anong tawag mo doon? Study tour. Study tour. Oo. Para naman yung sino yung mga nabanggit mo kanina na mga lugar na baha pa. Oh. Para pag wala ng ulan, agula, kumon at masayamot laran to. Pero Oo. until now, sabi Until mo. now, binabaha pa rin sila. Netherlands. Sana kung makakapunta tayo ng Netherlands, makikita natin kung paano rin yung sistema nila doon. Netherlands is also below gusto sea mo level pumunta yun. doon? Ah, Hindi ka official Hindi. Kung official ka sana, makakapunta ka doon. Oo, Pag libre. makakasuhan ka. ICC. Ay, nako. ano Libre ba yan? pa Libre ang flight mo, di ba? Oo, pwede pa. Wala pang abala. Papahiram sa yung jet plane. Agad kang isasakay Oo. sa aeroplano para So, yun yung sagot natin. So, doon sa doon sa 1 argumento meter, na baka 1 meter below. sea level, pagka tubig tayo, saan mo ipapam out? Oh. Mismong tubig ng dagat ang pumapasok. Siguro by that time. Yes. Pero pag nag-subside na, gawa na ng paranagad. Oo. Pwede yun, di ba? Oo naman. Dahil hindi naman Sa- natin ma-avoid yung talagang dalap. Pero kasi sana in just 1 day lang or 2 days. mga Correct. ganun. Okay, di ba sabi nga nila, kung may problema, may solusyon. Ay, yun. Kung Ganun ayaw, lang yun. Kung ayaw mo, maraming dahilan. maraming dahilan. Pag gusto, Pag gusto mo, maraming Oh, paraan. pwede. Di ba? Mm. Ganun lang naman po yun, mga kapaborito. Sana doon sa mga nababaha pa, nako, haba-habaan nyo pa po ang pasensya po ninyo, ha? Nako. Oo. Ay, buhay. So, Aglapiga, maambunan din kayo ng grasya. Bakit naman kasi? At kita mo, ang nangyari sa Senado kapaborito, RJ. Dito galami ibabaga tayo. yeah. Yeah. Ano ba kasi yung motibo ng pagsasampa din yung impeachment case laban sa Vice President? Yung ipinasok na sa baul. In-archive na. In-archive Wala na. na. Dead. Oo. As in dead talaga. Pero hindi pa daw. May argumento doon. Ano? Kaya yung dismissal, in-archive lang. Dahil pagka pinasok mo sa baol, pwede mo pang halukayin. Halukayin. Yeah. So, parang medyo hindi masyadong brutal. Pag dismiss, as in, pa maririnig, dismiss Oo. Pero pag archive, parang pinasok mo lang sa baol na pwede mo pang halukayin. Parang ganun. Pero, yun na yun. Pero there is doubt kasi yun na yun. pero yun na yun kasi the mere fact na sinabi ng Supreme Court na it's unconstitutional, kapaborito RJ, Diba? Yes. wala na. Oo. Ibig sabihin, from the very beginning, hindi po nabigyan ng authority ang Senado na magbuuin nila yung kanilang sarili bilang impeachment court. Meron ngang sinabi dito si Senador Chis Escudero, Senate President Chis Escudero. Ito, pakinggan po natin yung mga naging pahayag ni Senate President Chis Escudero, kapaborito RJ. Let today's verdict be a stern and unequivocal warning to anyone who would dare use the Senate for their personal battering ram to further their personal political ambitions. To the House of Representatives, I say, do not allow yourselves to be used for the blind hatred and ambition of a few who did things haphazardly, gravely abused their discretion, and violated due process rights under the Constitution as found by the High Court itself. In spite of all these, you expect everyone to roll over in obedience. When we did not, you moved hell and high water to destroy personalities, malign reputations, and tarnish institutions. To these people, I say this. The Senate is not your playground to run after your political enemies. We are not an accomplice in any grand scheme. While others may be willing to play your game, I am not. I will never bow to a mob. I will never cower to the shrillest of voices. Let history, Mr. President, record that in this moment, we chose the Constitution.
which shows the rule of law by defending the integrity of the Supreme Court and maintaining the system of checks and balances under our Republican system of government. Let this chamber be remembered, not for the passions we inflamed, but for the principles we upheld. I vote yes to the motion, Mr. President. I vote yes to the rule of law, yes to the Constitution, yes to the supremacy of the Supreme Court. Ang tanong ko po ay simple. Noong mga panahong yun, nasaan po lahat na nagre-reklamo ngayon at nagko-question sa desisyon ng Korte Suprema? Yung mga maestradong nagko-question ngayon na retirado na, bumoto sila pabor doon. Subalit ngayon, tila nag-iba ang posisyon. Ano nga ba ang pinagkaiba kung meron man? Klaro ang pinagkaiba. Iba ang pangalan ng nasasakdal. Are you truly for accountability or simply anti-Duterte? Do you truly respect and want to preserve the Constitution, or you simply hate the Vice President? Are you serving the nation's interest or protecting and pursuing your own personal ambitions or agenda? Are you fighting for truth, or are you simply after revenge? Do you really want a trial, or do you just want a conviction? Do you really believe that we are wrong, or do you simply think and feel entitled and believe that you are always right? Likas naman. Matibay. Aha. Pimulously pa nagsalita to. With emotion. Sinong umupo? Di ba nag-ano siya, Mr. President? Nag-relinquish niya. Nirelinquish niya yung nirelinquish, seat niya. yes, oo. Ang umupong Senate President si Jinggoy. Oh. Si Senador Jinggoy. So, ibinuhos na. Binuhos niya talaga. Talagang imbagatulara razones. Yes. Masaktan na kung masaktan. Yung mga intensyon. Kung bakit, di ba? May mga, di ba? Ay nako, ganyan Kasi ulitin ko lang, sinabi niya. Politika talaga. Oo. Diba? Sabi nga niya Diretsahan, ha? Oo. Are you truly for accountability or Yes. simply anti-Duterte? Oh, di ba? Do you Nako. really respect and want to preserve the Constitution or you simply hate the Vice President? Kaya by revenge. Revenge. Gusto mo lang bumawi. Oo. May mga tao dyan na personalidad na kaya nga labir ng labir dahil gusto nilang bumawi. Di ba? Parang ganoon. Totoo yun. At saka kung minsan, mahalata mo for their political interests. Yan. Yun. Ba yan? Nako. Eto, may challenge din si Senador Alan Peter Cayetano. Pakinggan din natin. Oh. Aren't we supposed to be wiser? At hindi ba tama naman yung sinabi ng Supreme Court? Dapat may impeachment, pero hindi dapat gamitin ito ng magkalaban lang sa politika. Ayaw natin maging presidente si Vice President Sara, talunin nyo na lang sa 2028. Ngayon, kung talagang may ginawa siyang masama, edi impeach, pero sa tamang paraan. I apologize if I'm emotional on this issue, but hindi tayo makawala eh. Hindi tayo makamubon. yan eh. Parang doon na tayo nasentro. For the last 3 years, parang doon na nasentro ang atensyon ng Kamara. Alam mo nung nung na-archive at tinignan ko yung bilang, ultimo yung mga nasa alyansa. Yes. Bumuto naman sila Yes. doon sa motion ni ni idol mo. Ito. Si Rodante, di ba? Yes. Si Senador Marcolita. Ito yung kanilang botos kapaborito, Jane. 1941. Apat lang eh. Okay. Tatlo pala yung abstain yung isa. Yes, abstain Sige yung nga, isa. sino bang mga yan? Yung nag-yes, ito. Alan Peter Cayetano, Alan Cayetano, Pia Cayetano, Bato de la Rosa, JV Ejercito, Jinggoy Estrada, Win Gatchalian, Bongo, Lito Lapid, Loren Ligarda, Rodante Marcoleta, Amy Marcos, Robin Padilla, Erwin Tulfo, Rafi Tulfo, Joel Villanueva, Camille Villar, si another Villar, si Mark Villar. So yung mga magkakapatid yes. talagang sumangayon doon itong sa mga to, kalyado nila to, kapaborito Jay. Okay. Mig Subiri at saka si Senate President Jesus Escudero. Those who voted no, of course, Kiko Pangilinan, Tito Soto, Sam Bam Aquino, Risa Ontiveros. Alam na natin yan, given na yan. Sinong nang abstain? Abstain, Senator Ping Lacson. Okay. Okay. Yun po yung kanilang resulta
ng kanilang botohan. At inarchive po nila yung impeachment case na yan laban kay Vice President Sara Duterte. So abstain si Senador Ping Lacson. Ping Lacson. Kilala ko yan. Yes. Talagang go for go siya sa good governance. Katulad ni Councilor Randall Bernal. Yeah, Good governance. good yan. governance. So naisingit ko lang. Pero alam mo yung desisyon, ano pa ang saysay na magkakaroon ka ng trial? Tignan mo naman yung numero. Yes. Ang labanan diyan numero. Kung magbubutuhan 'yan, siguro gusto lang nila na maisiwalat at malaman ng badlang people, pero numero 'yan eh. Hindi naman 'yan mai-impeach eh. 'Di ba? At bukod dan sa numero ka paborito, Jay, alam nila kasi na may may bahid ng politika. Yung malilinaw, may imbaga Yes. na si idol ko, pero Oo. pimulos sa salita to na with emotion. Huwag niyong gawing katatawanan ng Senado. Diba? Huwag niyong At huwag niyong gamitin. Huwag niyong gamitin ng para Senado. sa inyong mga agenda or ano man dyan. Political or agenda or whatever. Na, di ba, na ang interest para sa kanila. Yes. Walang interest, walang pakinabang ang madlang people. Sabi na nga ni Kitang-kita naman eh. sabi na nga ni Senador Alan Ay, Peter sobra Cayetano, talaga. aren't we supposed to be wiser? Kayo mambabatas kayo eh. Dapat wiser pa kayo sa mga tao Ay, kasi nako. gumagawa kayo ng batas. Pero alam mo sa mga nangyayari, yung mga taong bayan, ay meron silang mga liknaan diyan. O kung pwede ninyong i-share, o tumawag lang po kayo. 0945-183-4352 para sa inyong mga reaksyon. We will accommodate that. Basta walang personalan. Dahil ang gandang talakayan nito eh. Marami kasi pagka, yung kumpare ko ngang manginginom eh. Natawa siya eh. Ba't nyo pa yung pinatatagal? Diyan din yan uuwi. Diyan din yan magtatapos. Di ba? Talagang kitang-kita naman, sabi niya, na politika lang yan. Di ba? Alam mo, Kasi actually, takot sila sa 2028. Yun ang sabi niya. Yun. Yun. Aman sa mga bata-bata malinlinaw. Pati yung Yung kumpare rason. kong manginginom, matinik yun eh. Actually, may challenge nga si Senador Amy. Si ate mo. Oh, si ate lang ba yan? Oo. Super ate. Oo, may challenge Anong siya sabi? sa Anong Kongreso. sabi? Ito, challenge niya sa Kongreso. Sa mga mahal kong kongresista, may suggestion po ako. Ito, suggestion lang naman, ano? Huwag niyong masamain. Kesa, inaatupag ninyong palitan ang pinili ng taong bayan, binoto at minahal. Bakit di nyo nalang palitan ang tao, kayo naman lang ang pumili? Ayaw paawat ng iba sa kaka-flex. Ano kaya kung yung speaker nyo na lang ang paltan nyo? Kaya nyo yan. At dahil dito, bumuboto ako ng malakas na oo. Maraming salamat po. Ali kasi, Si ate mayroon pa siyang hugot mayroon pa siyang At patutyada. actually, may punto siya eh. Oo, may Bakit punto. nyo aalisin yung taong pinili ng taong bayan? So, taong bayan, yes. Bakit yung isang perceived to be katunggali niya sa 2028, kayo lang ang pumili, hindi ang taong bayan? Yun naman ang punto, liknaan ni Senador Amy. Pero may sasagot siguro kay Senadora, may sagot siguro sila dyan. Yung argumento lang. O siguro sabi, ano pang ba mga sinusundan nating batas, ate, kung yan ang sinasabi mo. Kaya nga mayroon tayong mga impeachment proceedings. O para mapag-usapan. Yun naman Sagot. siguro magiging sagot nila. Sagot, dun. there's no question na dapat may mga ma-impeach. Pero do it in the right way. Ayun. Ito lang ang sinabi niya. Oo, di Meron ba? na nga Supreme Court Sinabi na ni decision. Senador Marcoleta, Yes. do it the right way. Okay yung kuya mo. Do it Of the course. right way. Do Tama it naman. the right way. Dapat sumunod naman kasi alam mo, sabi naman ni Senador Tito Soto doon sa kanyang posisyon, kailangan siguro yung 'di ba may motion for recon, parang gano'n. Bigyan natin ng panahon yung Senado to rectify na narinig ko yun.
At saka isa Pagka pa. nagdesisyon ng Korte Suprema, Oo. kasi re-rectify nila yung sarili na, di ba? At Magiging saka, precedent yun yes. sa- At saka isa pa, dapat maging fair kayo. Mm. Yaman din lamang na ang ground po niyo for impeachment is yung paggamit ng intelligence fund. Di lahat na lang idamay nyo. Lahat na lang imbestigahan nyo kung paano nila ginagamit yung mga intelligence fund nila. Gauntan ka pa, Brito. Yes, well, kanya-kanyang Oh. pakatalos, kanya-kanyang pananaw, battle of ano yan, di ba? Yung, Bakit sinisingle out nyo lang isa lang? di ba? Di, Oh. aliwa mo. Hindi, kasi nga yun eh. Because of the ambition. Yes, at because of politics. Yeah. Yun naman yung, yun na nga eh, malilinaw la. Mabata-batar, di ba, Kuya Tito? Yeah. So, palapag ng Senate President Chis Escudero, at sa may posisyon to, di ba? At sa may talagang indala to, malinlinaw. Agan takot, ha? Yeah. Talagang sinekderan to, ha? Oh, Para hindi may- ako susuko sa mga mob. Kwanto? At pakatalos to, di ba? Mm. Ay, nako. Untuli sulik na kay Balay at ating tinagagi kaya rin ninasalan pagkabatan pa mano. Malala po ni Sari Manangan Tabay. Ang puta-putang Iran balita. Hiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Ang puta-putang Iran sunata. Son, ang puta-putang Iran impormasyon. Aya, sa DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Paborito. Want to escape the hustle and bustle of city life? Look no further than the River Palm Hotel and Resort, your premier destination for affordable luxury in Pangasinan. Nestled in the heart of Barangay Banyaga, Bugalyon, our hotel is surrounded by the breathtaking beauty of the Agno River. Our haven for comfort embodies the essence of Southeast Asian hospitality. Whether you're seeking a romantic getaway, a family vacation, or just a peaceful retreat, the River Palm Hotel and Resort is the perfect choice. So what are you waiting for? Book a tranquil experience where unforgettable memories are waiting to be made. For reservations and more information, visit our Facebook page, River Palm Hotel and Resort. Your home by the river awaits you. Isang paalala mula sa Sinpelco. Ang flying connection o pagbibigay serbisyo ng kuryente sa kapitbahay na walang pahintulot ang Sinpelco ay isa sa mga ipinagbabawal sa ilalim ng Republic Act 7832. Ito ay isang krimen na maaaring makulong at magmulta ang napatunayang tumatangkilik dito. Kung kayo po ay may nalalaman ukol sa nasabing illegal na gawain, maaaring ipagbigay alam ito sa tanggapan ng Sinpelco. We want you well, cause we care. Here at WellCare Diagnostic Center. Deserve mo ng best care, kaya dito ka na sa WellCare Diagnostic Center. We want you well, cause we care. Here at WellCare Diagnostic Center. Visit WellCare Diagnostic Center, located at the Pandan Town Center, Mapandan, Pangasinan. For reliable and top-notch healthcare services, you deserve the best care. WellCare Diagnostic Center. Financial needs? Sagot ng First Choice Finance Corporation yan. They offers loans, collateral loan, auto loan, motorcycle loan, real estate loan, character loan, at marami pang iba. They are located at the second floor, GNM Building, number 86, Bunuan Cassette, Centro, Dagupan City. May branch din po sila sa Urdaneta City at Baguio City. First Choice Finance Corporation. For more information, you may contact 0995-756-9235, 0912-890-2422. 075-540-7591 or 0917-508-9188. First Choice Finance Corporation. Celebration! Staycation with family or an intimate moment with your special one. Merong perfect na venue yan sa Mapandan. Cora's Manor and Garden. Magmalamay-ari ng mansyon at these magnificent enclave place here at Cora's Manor and Garden. Carry out any occasion sa kanilang garden cafe or party at their poolside. Have a sing-along at their music room, relax at their room accommodation, or enjoy a private time with someone. Sa kanilang Cabana A, kung saan may private outdoor jacuzzi kayo in an enclosed place.
Enjoy great food, warmly welcoming staff, exceptional accommodations, and relaxing scenery at Cora's Manor and Garden. Whatever it is, Cora's Manor and Garden is the perfect place to be. Visit them at Barangay Pias, Mapandan, Pangasinan, or call them at 0945-800-7074. Experience a special moment, how it should be at Cora's Manor and Garden. Get that beautiful makeover and hairstyle the way you want it. Visit Barber's Salon for Men and Women at Pax Building, JL de Guzman Street, Poblacion, Mangaldan, Pangasinan. Barber's Salon for Men and Women is open daily until 6:30 p.m. Feel confident, feel beautiful. Let Barber's Salon for Men and Women bring out the best in you with their well-experienced barbers and beauty experts. They also offer their original Barber's pomade and other beauty products for women. Book yourself now and call Barber's Salon for Men and Women at 0917-533-3552 or 075-656-4119. Walk in and walk out with pure confidence. Barber's Salon for Men and Women. Mas pinalakas, mas pinatindi, mas pakikinggan. Serving Pangasinan through music, news, and information. Ito ang DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Jad Dagupan, walay saksakay ya radio station ya iyayag nasaray Dagupenyo. Jad Herrero, Paborito. Lasip Chico, Paborito. Lasip Grande, Paborito. Loboy, Paborito. Lukaw, Paborito. Anjet Maluwag, Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Alas 8:40 oras na natin mga kapaborito. Dudlik na ibalay. Kalupkan tabi ni siyempre sa rin magtariran kapaborito. Amigo yo, RJ Bera Jimenez at your service, always. Tansay magtarilingkor, magtariran kapaborito, Joseph Kanilang Bakani. Hello, good morning kay Madam Emma Alipio ng Barangay Basing. Siyempre sa lahat na rin po ng mga single ladies, Nanay Kunching, Nanay Bihing, Madam Perla, Kagawad SP at saka kay Madam Ja. At sa lahat ng mga taga Barangay Basing, good morning. Kay Brother Alvin Sandoval, good morning. Oy. Kay Kwanto, good morning Kuya RJ and Brother Joseph. Pakibati si Alvin Zacarias ng Oy. happy birthday. Salamat, Kwanto. Oy, yung birthday happy. gato tayo gagawmot na Alvin. Ang gagawa kay lulong mo Oh, siguro piano balibalin tamla. Sana Kay, makabuo ka na. Kay Mr. Joey Di Guzman Quinto, may binabanggit siya dito pero iyagol talat ang paano na anit ng pasok sa Supreme Court at sika Sir Joey Sino? Si Joey Quinto. Joey Di Guzman Quinto. Mailik na ang tumat pero katuman lang te. Aring mo alara may senador ang tamlay desisyon da plus this one. I don't think gumawa ng bagong batas ang Korte Suprema. Hindi po yan nakaatang sa kanila. Gumagawa po ng batas is the House of Representatives at saka sa Senado. Ang legislative. Yung punto ni Chis Escudero, pinatamaan niya yung mga dati. Oo, di ba? Na nagbibigay, dating nasa Korte Suprema na nagbibigay ng kanilang mga opinion. Abogado din yan, di ba? Of course. Si Senador Chis. Ang ginawa lang ng Korte Suprema, they interpreted the law. Yes. Nothing more, nothing less. In fairness to the Supreme Talagang Court. may pinagbasihan at hindi lang isang utak yan. 'Di ba? Marami sila. Yes. Di ba? At isa yung majority naman yung desisyon ng mga maestrado. Diba? Yes. Majority yan. Walang question dyan. And siyempre,
Kay Sir Manny, good morning. Oy, may angitan na lignaan to, Jay, kapaborito, Jay. Sa kwanto, Jay, may angitan na lignaan to. Brother, kwanto. Ito napansin ko, tuwing may road elevation dito sa Dagupan, ang ginagawa ng kontraktor ay tinatabunan nila ang existing drainage at pinapatungan ng bago. Sana maintain and repair nila existing drainage, saka nila dinagdag yung bagong drainage sa new elevated road. Example, kung 1 meter deep yung dati, dagdagan mo another 1 meter. Di sana, you will have an increased capacity of water. Sa gagawin da kasi patong para, Pag pinatungan, tinagaranda, di siyempre kamino sira. kamino Meron silang sira, kita. pero ang kawawa, yung mga magiging rami na lipos sa lugar na sa may drainage. Ang question ngayon. Kasi hindi na pupunta yung tubig dun eh. Correct. Di ba? Oh. Mananatili sa kanilang lagwerta. Oo. Ang question ngayon, kapaborito RJ, meron bang say dito ang City Engineering Office na inspeksyonin kung nami-meet nila yung standard o ang DPWH? Alam mo, dyan napapasok yung yung mga, alam mo na, yung mga diskarte kung paano tumubo ng malaki. Dahil pag nasiminto na yan, bakit makikita mo pa ba? Natagaran lakin man nanang mo na yun, dugaming kargadang balayang. Di ba? Yung mga inspektor, in-inspect ba nila bago yung buhusan? Di ba? Yes. Baka tinignan nung tapos na. Yun. Yun ang tanong natin. Kaya nga kasi, baka hindi nasunod kung ano yung nasa program of work. Diba? Yun. Yung mga specifications yung sabi na ng nandun. yung trabador na kilala ko yung paggawa ng school building kala mo may balayang. Yung pala pagka tumitigas na hinuhugot. Para dun sa tapaw, ibabaw makikita mo may bakal. Pero pag binungbong mo yung bakal, wala pala. Baka 1 metro lang yun. Naawat la, kuyur na patagay. Di, santam, walay bakal to ang gadalam. Tama na, sakay bakal. Sa bakal to. Ganun yun, yung mga diskarte. Kaya kung minsan, pagka may mga kalamidad, sinong unang nasisira? Yung mga ginawa na pinunduhan ng pera ng gobyerno. Ito, na may nag-react. Nakaw. May say sila but choose to remain blind, deaf, Ano yan? and mute. Doon sa reaction, doon sa Yung impeachment. tanong natin, sa kwan ito, dito muna sa road elevation. Ano reaction? Sa Dagupan. Yung nga, kasi sinasabi nila, bakit hindi na lang ayusin din yung existing drainage system? Yun na, para yung sinasabi nga natin. para mas maluwag pa yung ma-accommodate yung tubig. Di mas maganda pa at working yung drainage system natin. Baka sasabihin ninyo, sobra naman kayo, parang dami nyong alam. Paano hindi dadami yung alam? Kasi nire-report naman, liknaan ng balay, di ba? Parating sa atin. Aasulong timot labat. Sa ito, wala mo irin nakakatungtong tayuran engineer. Correct. Untan mo si Babagada at atong tanagagig. Kingaan tayo lang namin, kung nyo siguro, no? Because nagre-research. Nagre-research din kung po kami. ang topic dito is about construction, may nakakausap tayong mga engineer, mga matitinik dyan. O malala mo si Engineer Rodolfo Buedion. Pag nakakausap natin, makakaasul tayo na aray about engineering work. Ang tawag sa kanya ngayon Mr. Engineer Tantamount to Economic Sabotage. Diba? Yeah, good morning, sir. How are you? Kaya nga sabi natin kapaborito RJ, sana napag-aralan pang maigi. Sabi nga ni Pangulong BBM, this is part of di ba? Flood Mitigation Commission yan flood mitigation yan siyempre, pag pumalpak yan, ano yung sinabi ni Pangulong BBM? Maya naman kayo. Di ba? Pero anong magagawa natin? Dapat sana habulin din yung mga ganun, yung mga nagdesisyon, nagsagawa ng mga proyekto na imbis na nakatulong, nagpapahirap. Pwede ba yun? Ang sabi Pwede naman bang ni mahabol yung mga ganun? PBBM, Para masiguro talaga na yung kanilang ginagawang proyekto, talagang kapakipakinabang. Di ba? Hindi, yung mga nagdidesisyon, yung mga gumagawa ng mga program of works, di ba?
Pero Di ba? alam mo, may nagsabi Mahabol pa ba natin may ang mga nagbulong yan? sa akin. Mm. Yung pagbigkas ni Pangulong BBM na mahiya naman kayo sa kapwa nyo Pilipino. Ayun na yun. Kuwan lang yan. Parang sabi nung liknaon ng isa, kinuha lang yan yung para lang mapagtakpan na yung mga kapalpakan ng kanyang administrasyon. Nako. Kasi talagang magbubumirang. Oo, Diba? siyempre. Kasi you're the leader. Mm. Ano ka, makapoy ka ng leader? Ba't may ganyang nangyayari? Mm. Then sasabihin siguro, hindi naman lahat kasi sumusunod. O, di alisin. Di ba? Correct. Bigyan ng panmarmaran yung mga hindi sumusunod. Di ba? Pero ang nakakatawa kasi, Oh. ang sinasabi ng gobyerno, Mm. sinasabi nila, may hawak na sila ng listahan ng mga palaging responsable. ganyan. May hawak, Pero may lately, ito, sinasabi ng malala mo yung ng ano, bago may Malacanang, tuloy. Malala mo yung sa ano yun, yung mga, may mga lakos, yung ano, anong ahensya yun? Oh, wala naman. Diba, may mga pangalan na, may mga ganun na. Wala naman. So dito, mayroon na naman mga nakapangalang iimbestigahan. Oo. Pero yung dapat matuldukan. Tukoy na nga yung listahan. Oh, Pero listahan, ito ang tukoy. sabi, tukoy na, may mga pangalan. Oh. Pero ang sinasabi ngayon, listahan ng mga dawit sa anomaly sa flood control, di ilalabas ni Marcos. Na naman. Ano yun? Oh. Pinaasan yung taong bayan. Sinabi nyo may mga pangalan. Then all of a sudden, ayaw nyong i-divulge. Nako. Oh. Siguro alam mo ang rason. Ako ang sasagot dyan. Ano yan? Pinaglalaroan nyo ang Pilipino? Parang sa ano yan, sa kaso, di ba inosente pa yan ang mga yan hanggat hindi pa napapatunayan. Parang gano'n, di ba? Sa bagay, diba? may punto naman. Baka maano sila, mapapahiya by trial by publicity. Trial by publicity. Ganun, Pwede siguro. rin. May punto pero wag rin na sila sanang doon. sabihin na may listana, papangalanan na. Di ba? Oo. Ay, nako. Imbestigahan na lang, tapos kung anong outcome ng investigation, saka na natin ibulgar, sabihin sa taong bayan, tapos isang pa na yung kaso, di tapos. Mas credible ba, gauntan ka paborito? Yes. Kasi yung pasahin mo ang Pilipino, sabihin mo may listaan ka, pero ayaw mong i-divulge. Ato man di... Sabihin mo, parang yung sinabi mo, gusto mo matuloy ang eleksyon, pero hindi mo naman ikaw naman yung magdidesisyon. Itong sa barangay, di ba? Ano lang natin, i-tumbling natin. Dahil sabi nga is August 12 at may mga nakikita sila na baka hindi pipirmahan ni Presidente Marcos. So mantipakila ya barangay official siya kairong natan. Kasi pag hindi pinirmahan, laylaman. Oo, di ba? Oo, magiging batas yan. Na talaga pag hindi pinirmahan. Pero pag pinirmahan niya, binito niya, di ba? Tuloy ang eleksyon. So, abangan natin. It's either ibito niya, pipirmahan niya yun. Either to bito o kaya aprubahan. Kung hindi niya pinirmahan, para na rin niyang sinabing go, go, go. Yun. The same process yun. Pero ang sabi ni PBBM, talagang balikan natin yung sa project Kapabrito Ajay, hindi lang mga flood control projects daw ang kanyang iimbestigahan. Ano pa? Pati mga infrastructure projects sa buong bansa. Marami nang kwan dyan. Marami nang nagtiba-tiba dyan, Mr. President. Dahil sabi sa balita, siguro, sasabihin, ano yung sinasabi yun? Name names! Yun na naman, name names. At alam mo kung anong target ng investigation, Kapabrito Ajay? Luzon. Mula Region 1 hanggang Region 5. Yung ano na lang, lifestyle check. Di ba? Doon sa mga nakaupo. Yun na yun. Di ba? Di ba? Para makita ninyo kung sino talaga tumitibad yan. Ito pa. Nais ding wakasan ni Marcos ang palakasan at connection system sa Department of Public Works and Highways, lalo na yung kontratista na malalapit at may personal na relasyon sa mga opisyal nito. Oy, nako. Sabi nga ni believe din ako sana may ituloy mo't maimbestiga na Sir Senator Erwin Tolpo dahil meron siyang binulgar din na mayroon siyang na-report sa kanya na mga mambabatas yan, na mga kontratista. Si Senador Ping Lacson nga sabi niya meron siyang alam. Sinabi din niya. Pero wala siyang listahan ng mga pangalan, pero meron siyang personal knowledge. Sinong hindi nakakaalam yan? Di ba? Mm. Ay, kumpare ko ang mangingino, alam niya eh.
Kaya lang nga, ang mag-akusa, yung magpatunay naman napakahirap. Yan. Oo. Di ba? Kaya nga sabi Ay, ni nako. Senador Ping, wala akong listahan, pero personal knowledge. Marami talaga yung yung, Diba? yung mga opisyal na talagang straight. Gusto nila talaga yung good governance na sinasabi. Kaya nga lang pag nag-iisa ka, 'di ba? Walang tutulong sa 'di ba? Pero okay lang basta ipaglaban nyo yung mga adhikain po ninyo. O 'di ba? Pero talagang patunayan ninyo na talagang yun ang yung anong tawag dito, yun ang nakaatang sa iyo, responsibilidad, ika nga. Yun ang misyon, yun. Sabi nga ni Councilor Randall Bernal, di ba? Idol nga niya si Be like Mayor Magalong of Baguio Yes, City. oh. Be like Mayor Vico Soto of Pasig City. Be like Mayor Isko Moreno of Manila. Pagka ganun yung mga opisyal, wala. Talagang yung panalangin na malisan kung hindi man totally ma-eradicate yung corruption, mangyayari yun. Mangyayari yun. Huwag niyong gayahin yung mayor na inaristo dahil sa extortion. Ano, mayor nag-extort? Yes. Akala ko sila yung na-extort. Ito. Baliktad data yan, partner. Sasailalim po sa inquest proceeding ngayong kahapon na sumailalim na siguro sa inquest proceedings. Si San Simon, Pampanga Mayor Abondio JP Ponsalan Jr. Makaraang maaresto ng National Bureau of Investigation. Bulacan ba yan? Pampanga. Sa ikinasang entrapment operation sa isang restaurant sa Clark nitong August 5, 2025. Base sa initial post-operation report, isinagawa ang operasyon bandang alas 6:15 ng hapon. At naaresto ang alkalde kasama ang isang Dr. Ed Ryan Dimla alias Dokyang sa aktong pagtanggap ng umano'y suhol kapalit ng paborableng resolution mula sa lokal na pamahalaan. Ayon sa reklamong inihain ng Real Steel Corporation, humingi umano si Mayor Ponsalan ng 80 million pesos na suhol. Ay, suhol. Kaya 30 pala million, bumagsak sa extortion. 30 million pesos bilang paunang bayad at ang nalalabing 50 million pesos ay babayaran ng hulugan. Nako. Kaya nahaharap ngayon si Mayor Ponsalan at si Dimla sa kasong paglabag sa Republic Act 3019 o ang Anti-Graft and Corrupt Practices Act at iba pang kaugnay na penal law. So kaso na naman yan. Marami ng ganyan. Yung mga nauna na mga nakuha nating report about that. Pero ang alam mo kung anong sagot nung mga nauna na, wala, sinet up ako parang gano'n. So, syempre, pag kanyan, gugulong yung investigasyon. Set up. With, of course, ako'y with the credibility ng NBI, set up ka. Na-set up ka nga, pero totoo naman. Parang gano'n. Na-set up para ka mahuli. Oo, di ba? Parang sinit up para ka mahuli. Totoo naman. Anong gagawin natin doon? Patunayan na lang sa korte. Sa korte yan. Magkakaanuhan yan ng mga ebidensya sa korte. Pero ang laki 80 million. Yan, 80 million. Congratulations sa NBI. Palagay ko ito yung kauna-unahang mayor sa taong ito. Pero hanggat hindi pa, may pagka mga ganyan na wala na siguro, may piyansa ba yan? Malaki. Pagka malaki, Tsaka nandun yung ebidensya Nandun yung kumpul-kumpul na tigpa 500 peso bill. Na tigme milyon. Ay, malaki. 30 million yun. Makapal yun. Kasi 30 pagka million. tig 1,000, medyo yung 1 milyon, 10 bundle lang ng tig 100,000. Pero pagka 500, tigpa 500 peso bill, ay nako, makapaltan. Buti ka pa, partner, nakakita ka na ng 1 million. Hindi kasi yung pinagbentaan ko ng lupa. Nilagay ko lang 2 million sa isang, alam mo yung bag. Kala nila reporter's notebook lang yun, saka tape recorder.
Pero Yun pala, 2 million na yun. Nag-ano rin ako, yung uniforme ng media. Kala nila may coverage ako. Okay. Yung pala yung dala ko na is pera. Million Pambayad naman sa lupa. Million na pala, ha? Mahirap yung ma-detect ka ngayon na partner. Alam mo Mm. na ngayon, pag nakitang may dala ka. Tulad nung ay iniimbestigahan yung pulis, di ba? Mm. Pulis ba yon yung may kwintas? Nabalitaan mo yon na pinagbabaril? Di ba? Baka, pero buhay. Pero buhay. Ang daming, ang 9, daming bala. Siyam. Pero buhay. Buhay. Di ba? Ibig sabihin, hindi pa siya. Kaya hindi pa niya iniimbestigahan oras. din kung may connection doon sa kanya kasi siya yung nag-iimbestiga sa karnaping. It's PG yun eh. Case. Pero mayroon naman siyang suot na kwintas na, di ba, gold. So baka yun ang ininteres. Dahil kinuha saka yung baril niya. So mahirap pala yung showy partner. Kaya yung mga siyempre. lahas mo, wag mo nang isuot. Baka yung pa yung mitya ng ha. Siya. Pag ikaw ay nakasuot ng alahas, nako, baka wala. sabi nila sa'yo, mayroon kang hepa. No, mabuti kung sa okasyon lang, pero yung daily na isusot mo yan, tapos naglalakad-lakad ka dyan, baka pagka apak mo sa lupa, pagkalabas sa sasakyan mo, baka may maka-interest pa. Dahil sabi nga ng pulis, wag mong bigyan ng motibo. Yung masamang loob na ikaw ay biktimahin. Tulad nung sa sasakyan, pag pinark mo, sana walang belongings doon. Dahil pag siniim nila, mayroon silang makukuha, baka betagin yung salming mo. Parang ganun ba? So wag kang magsuot para hindi mo bigyan ng alaas. Motibo yung hold-upper na hold-upin ka. Parang ganun. Ito, liknaan pa, kapaborito RJ. Sino mag-imbestiga ng flood control scam? Mga congressman? Ay, sus! Baka yung nga binulgar na may mga kontratista. Ay, nako. Yung nga sabi ni Senador Lacson, may mga congressman na kontratista. Kwento, di ba? Ay, may naalala ako. Ano? Malapit lang din eh. Sige, wag na. Sige, wag na. Baka mabanggit mo. Baka mabanggit ka pa. Kapalay malam, yung oras ay atatang talagagig. Ang tabi ang susunod kakarang number 1, ikapaborito Joey Baby. Wala pa kang tabi lang ulad Liknay Valley, Seray Magtariran kapaborito. Amigo yung R. Bere Jimenez at your service, always. Kansay Magtarilingkor, Magtarion kapaborito Joseph Kanilang Bakani. Kantabay team on the technical side, the only one, Engineer Nixon Dakal. See you po bukas mga kapaborito dito lamang sa DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Paborito! Nanggalan iray nanduruman lignaan na balay. Yain balita tan sinimbat ng kapaborito RJ Jimenez tan Joseph Kanilang Bakani. Lignaan na balay. Jalabat DWJE 88.1 FM.